order po akong chicken Bicol Express. So ngayon po magluluto tayo ng chicken Bicol Express alaglet, my own version. Tara po, samahan niyo po ako. Ayan po, dahil may order po ako ngayon na chicken Bicol Express. So yan po ang aking lulutuin, guys. Meron po tayong 4 na kilong manok, fresh chicken. Minarinate ko na po yan ng 3 oras. Nilagyan ko po siya ng patis, tinurog na paminta para po malasa. Meron tayong 2 onions, 6 cloves of garlic, 1/2 cup of salted shrimp or bagoong alamang, 400 grams of red and green long chili, hot chili. Gagamit din po tayo ng coconut milk, powdered milk. Ayan po, 150 grams chili flakes, coconut milk in can, 400 ml po ang bawat isa, so 3 can po, at dinurog na paminta. So yan po ang ating mga sangkap sa aking lulutuing chicken Bicol Express. Nagpainit na rin po ako ng mantika, so mainit na po, so gigisa na po natin ang ating bawang. Hintayin po natin mag light brown ang ating sibuyas. Luto ng ating sibuyas, so ilalagay na natin ang ating bawang. So hintayin din natin maging light brown o maluto ang ating bawang. Yan po, luto na po ang ating bawang. So lalagay na natin ang ating manok, ang ating minarinate na manok. Yan. At takpan lang po muna natin ng 5 minuto. After 5 minutes po, ayan. So ilalagay na natin ang ating gata. 400 ml, 3 can po siya. 3 can. Para lalong sumarap ang ating chicken Bicol Express. Yan. Siyempre po, lalagyan natin ng 1 tablespoon of chili flakes. Haluin natin para manuot ang anghang sa ating manok. At tatakpan po uli natin. At lulutuin natin siya ng 20 minutes. After 20 minutes po, yan, bango. Ayan po. Ang bango ng gata. Amoy na amoy. Ayan.
kulong-kulo ng ating chicken Bicol Express. Lalagay na po natin ang ating bagong alamang. Siyempre po ang ating half teaspoon na dinikdik na paminta. At hindi mawawala ang ating maggi magic sarap para lalong sumarap. Ayan. Siyempre po halu-haluin natin. Ayan, kung napansin nyo po, nagkulay ang ating gata o ang ating sabaw ng chicken Bicol Express. Gawa po yan ng bagoong alamang. Kasi po dito sa Kuwait, wala pong fresh na bagoong alamang. Di katulad dyan sa Pilipinas na marami kang mabibilhan. Dito po, wala po. Ayan po. So, takpan po uli natin ng 10 minutes. At lulutuin natin siya. After 15 minutes po, ayan. Ang bango. Okay. So, ilalagay na po natin ang ating tinunaw na coconut milk powder mix maggi. So, tinunaw ko po siya sa 1 cup of water. Ito na po ang magsisilbing lapot ng ating chicken Bicol Express. Halo-haluin natin. Yan. Takpan po natin ng 5 minutes para maluto ang ating nilagay na coconut milk powder mix. After 5 minutes, ayan, bango. Amoy pa lang Bicol Express. Ayan, so ayan po, lumapot na po siya. Ayan. Lalagay na po natin ang ating hot chili. Takpan po uli natin at lutuin ng 2 minutes. After 2 minutes po, ayan, luto na po ang ating chicken Bicol Express. Ayan po, bango, sarap. Ready to serve na po siya. Ito na po ang aking chicken or chicken Bicol Express. Order po yan. Ayan. Yum yum. Order po yan. Thanks for watching guys. Please don't forget to subscribe, likes, and share all my videos. God bless as always.